Magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal kong mga kapatid. Lotigit sa ating pong mga kapatid dyan sa San Mateo Central SDA Church. Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Maraming salamat po una-una sa Panginoon dahil ako po ay naging bahagi ng inyo pong week of prayer, mga kapatid. And I am so much thankful kay Elder Seferina sa isang pagkataon na ako po ay naging bahagi sa inyo pong napakagandang week of prayer dahil ang tema po ninyo, When God is in the Family. Alam niyo mga kapatid, ito po ang pinakapaborito kong topiko na talagang napakaganda na malasap natin kung ang Panginoon ay kasama sa isang pamilya. Doon makita ang pagmamahalan. Kaya nga, ngayong gabi mga kapatid, I am so eager and happy nga aking pong ibahagi sa inyo. Dahil ang tema po natin, o ang topic po na na-assign po sa akin, is makita po sa chapter 7 sa I Love You book. No? Kung inyo pong napansin ito mga kapatid, ako po hindi po nag-promote, pero kung naisin po niyo gusto kayong magkaroon, natigit sa mga kabataan, mga kapatid, mag-avail po kayo dito dahil napaganda pong aklat na ito para po sa mga kabataan. No? Dahil dito po natin makita kung ano po ba talaga ang pangyayari at kaganapan. Si Adan po ba ikinasal? No? Ano po bang disenyo ng Panginoon sa pag-aasawa? At ano po ba ang plano ng Panginoon? At ano po ba ang ebidensya na ating pong makita mula sa banal na kasulatan na kung saan ang ating pong unang magulang, si Adam at si Eva, sila pala mga kapatid ay kinasal, pinakaunang kupot na kung saan ang nagkasal sa kanila ay ang Panginoon. At sa ating pong mag-aaral ngayong gabi mga kapatid, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang mga katagang ito. Sana kayo po ay mabless sa ating pong topic ko ngayong gabi. Kung ating pong mapapansin mga kapatid, early in Genesis we find God design for marriage. If you have your Bible with you mga kapatid, buksan po ninyo sa aklat po ng Genesis chapter 2 verses 18 to 25. Doon po natin makita mga kapatid kung ano po ba talaga ang disenyo ng pag-aasawa. Ano po ba ang makita natin kung ang panukala ng Panginoon sa pag-aasawa. At dito natin makita mga minamahal kong mga kapatid that it explains God's reason for designing marriage and also gives us many principles which na ito po'y makatulong sa atin mga kapatid, will enable us to build marriage which honor God and bring lasting joy to us. So, kung inyo pong titingnan mga kapatid, ang talatang ito, God designed marriage to meet our need of or for companionship. Ulitin ko po mga kapatid, God designed marriage to meet our need for companionship. Kung ating pong titingnan ang banal na kasulatan mga minamahal ko, kung ating pong basahin ang Genesis chapter 1 and 2, and specifically dito po sa chapter 2 verse 18. Sabi po doon sa banal na kasulatan chapter 2 verse 18, ang recap po dito, at sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay nag-iisa. So napakalinaw ang banal na kasulatan mga minamahal ko. It is not good for man to be alone. So kung ating po mapansin, throughout chapter 1, God serviced His work and pronounced it good. Kung inyo pong basahin ang Genesis chapter 1 verse 21, nilalang ng Panginoon ang isang sanlibutan na ito po ay napakaganda, napakaputi. Ibig sabihin natin, walang bahid ng masama, walang nagpapatayan. Lahat po ay napakaganda. Pero kung ating pong titingnan mga kapatid, ang Genesis chapter 2 verse 18, it is not good for man to be alone. Hindi po mabuti mga kapatid sa isang tao
na kung saan ay nag-iisa. Ang sabi po dito mga kapatid, this is the first time that God says that something in His creation is not good. Oh? It is not good for the man to be alone. Isipin natin mga kapatid, think about it. No? Kung atin pong titingnan, sabi nga po dito mga kapatid sa I Love You book, kung atin pong makita, Genesis chapter 2 verse 7 tells us that God shaped Adam's body from the dust of the ground, and carefully He formed every organ, every bone, every muscle, every nerve, every blood vessel. Then, bending lovingly over that lifeless form, and the Creator breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Pagkatapos mga kapatid na nilalang ng Panginoon si Adan, doon, suddenly the Creator stood before his Creator, tall, handsome, and intelligent, and majestic. Wow! Isang perfect na nilalang, isang sakdal na nilalang. Kung atong titingnan mga kapatid, here is a sinless man in perfect fellowship with God, in a perfect environment. But ano po ba ang kulang sa kanya? Ano po ba ang gusto niya mga kapatid? Hindi pa ba sapat iyon? Not according to God. God's evaluation was that the man needed a human companion to correspond to him. Mga minahal mga kapatid, napakabuti ang Diyos. Kung atin pong titingnan ang unang punto na akin pong i-share sa inyo ngayong gabi mga kapatid, ang atin pong, kung atin pong titingnan ang first couple, God, ang pag-asawa, ito po ay disenyo ng Panginoon. At sabi po dito mga kapatid, sila po ba talaga ikinasal? Ito po ang mapatutuo na sa banal na kasulatan, pagkatapos po mga minamahal ko, na si Adan ay nilalang ng ating pong Panginoon, at pagkatapos nilalang si Adan, siya po ay inutusan ng Diyos. Mayroon po siyang assignment, and ang kanya pong assignment is to name of the animals, naming of the animals. But in Genesis chapter 2, verse 19 and 20, he observed that while to every male there was a female, deep within him was a longing for another human being. Habang siya po nakita niya mga kapatid, ang mga hayop ay mayroon pong mga babae at lalaki. At habang siya po ay nanood mga kapatid, nakaramdam siya that there is something na may kulang sa kanyang puso. Na hindi po siya totally masaya. Mayroon pong something kulang sa kanyang mga kapatid. And deep within him was a longing for another human being with whom he could communicate. At dahil doon mga minamahal kong mga kapatid at mga kabataan, and when Adam felt that desire, God supplied his need. Mga minamahal kong mga kapatid, marriage is God's design. Since God's design marriage, it takes, kung gusto niyo mga kapatid, kung magkaroon kayo ng matatag, masaya na pagsasama, masaya na pamilya, it takes three to make good marriage. First, God, the man, and the woman. Alam niyo mga minamahal kong mga kabataan at mga kapatid, for a Christian to marry an unbeliever is not only to disobey God, it is to enter marriage lacking something essential. Napakahalaga mga minamahal ko na sa isang pag-aasawa, kung gusto kang mag-aasawa, dapat kasama ang Panginoon. Kung saan
Pag ikaw po ay nag-aasawa, doon po, kung ikaw po ay nag-aasawa sa unbeliever, is not only to disobey God, and it is to enter marriage lacking something essential. Alam niyo mga kapatid, marriage has been described as a triangle with God at the top. No? The closer its partner moves to God, the closer they move toward each other. Alam niyo mga kapatid, pag sa isang pamilya, sa isang pag-aasawa, pag ang Panginoon po ang siyang pong nasa gitna, nasa pinakauna, pinakatap, mga kapatid, the more na ikaw po ay malapit sa Panginoon, the more din po na kayo po ay nagmamahalan. The farther it moves from God, the farther they move from each other. Kung ikaw po mga kapatid ay malayo sa Panginoon, wala din pong iba ang maging resulta, malayo din po ang bawat isa sa inyo. As soon as Adam and Eve disobeyed God, kung atin po tingnan mga kapatid, ang karanasan, nung sila po, si Adan at si Eva, ay naihiwalay, naputol rin pong kailan pong ugnayan sa Panginoon dahil sa pag-disobey sa Panginoon. They experience alienation from each other. And Adam began blaming Eve for his problems. Ang atin pong makita yon sa Genesis chapter 3, verse 7 and 12. Alam niyo mga kapatid, broken marriages always involve at least one partner moving away from God. Maraming nawasak na mga pamilya, nawasak na mga relasyon, nawasak mga kapatid na relasyon sa mga mag-asawa dahil mayroon pong isa sa kanila na moving away from God. Siya po'y malayo sa Panginoon. So the starting place in having a marriage according to God's design is a genuine conversation and a daily walk with God. Mga minahal kong mga kapatid, when God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. Alam niyo mga kapatid, pag kasama ang Panginoon sa isang pamilya, sa pag-aasawa, napakasaya at napakaganda ang isang tahanan. Ngayon, titingnan natin mga kapatid, bakit ginawa si Eva doon po, hindi po mula sa alabo, kundi mula dito sa tadyang ni Adan. God made Adam out of the dust. Kung ating pong makita, Genesis chapter 2 verse 7, why didn't He make Eve out of the dust? Why did He make her from Adam's rib? Kung ating pong titignan mga, and I believe God did it to show Adam that his wife was a part of him. Ibig sabihin, equal with him, not a lower creation. It means that kung ikaw po ngayon mga kapatid ang mag-asawa, dapat mahalin mo ang iyong asawa. Mahalin po ang iyong asawang babae o asawang lalaki. A man is to cherish his wife as his own flesh. As is often been observed, she was not taken from the Adam's head to roll over him, nor from his feet that he should put her down, but she was taken from his side that he would protect her and keep her close to his heart. Wow, napaganda mga kapatid. Why didn't God create Adam and Eve simultaneously? Before God created Eve, He put Adam through the exercise of naming the animals. And God has a lesson to teach Adam. By naming all the animals, Adam discovered that for every animal there were both male and female, and Adam got to the end of the list and wonders, where is mine? At doon niya na-realize mga kapatid na kailangan mayroon siyang kailangan
na maging kasama, na gusto niyang makausap. Pwede naman sana mga kapatid, isa sa mga hayop doon ay pwede niyang maging kaibigan. Pwede niyang kausapin para siya maging masaya. But God first made Adam feel the need for a wife. Sa akin po nasabi kanina, pwede naman siguro mga kapatid, isa sa mga hayop doon ang kanya pong maging kaibigan. But it could not satisfy Adam's need for companionship. Only a woman could. Kaya nga mga kapatid, God sometimes makes us endure loneliness so that when the need is met, we appreciate it more. God prepares us to receive His gifts and then provides for our needs. And we need to thank God for the partner He has given us and express our appreciation to that partner. Alam niyo mga kapatid, pahalagahan ninyo ang inyo pong mga asawa. At sabi nga po dito mga kapatid, na ang panukala ng Panginoon para po sa ating pong mga tao, mga minamahal ko, napakalinaw ang banal na kasulatan na kung saan doon po sa the Garden ng Eden, mayroon pong isang kaganapan na kasalan ang nangyayari doon. And God said, this is the moment for the marriage. And it was a beautiful garden wedding. Adam, the groom, and stood beside Eve, which is the bride, while God conducted the ceremony. At ibig sabihin mga kapatid, talagang there is a record na makita natin na si Adan at si Eva ay ikinasal. At ang nagminister sa kanila ay walang iba kundi ang Panginoon. Kung ating pong titingnan ang banal na kasulatan sa Genesis chapter 2 verse 23, ang sabi po dito, at sinabi ng lalaki, sa wakas ito'y buto ng aking mga buto at laman sa aking laman. Siya ay tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Ito po ay isang vow mga kapatid. Pagkatapos na sila po ay kinasal ng Panginoon, He made her a promise and He gave her a name. Now let us listen to the statement of God, which is the minister mga kapatid. In verse 24, ang wika po dito, kaya't iniwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at pumipisan sa kanyang asawa at sila'y nagiging isang laman. Wow, napakaganda mga kapatid. Kung ating pong titingnan, for this reason, no? Sabi po ng nagkasal sa kanila, for this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become flesh, mga kapatid. Ito po ay isang ebidensya na talagang mapansin natin, mga kapatid, at makita natin na talagang ang pag-aasawa, ito po ay panukala ng ating pong Panginoon para sa ating mga tao. Ngayon, God designed marriage to meet our need for companionship. In verse 24, mga kapatid, mapansin natin dito, from this, na talagang makita natin na ang pag-aasawa, He shows that to fulfill our need for companionship, marriage must be a primary, marriage must be a permanent, marriage must be an exclusive and intimate relationship. Apat na bagay mga kapatid ang gusto ko pong ibahagi sa inyo ngayong gabi. Companionship requires that marriage be a primary relationship. God did not create a father and a mother for Adam, nor a child, but a wife. Kung ating pong titingnan natin, a man must leave father and mother in order to cleave his wife, to establish a one flesh relationship. Mga kapatid, it means that if a couple build their marriage around their children, or as more frequently happens, the husband builds his life around his job, while the wife builds her life around the children. They are heading for serious problems when it's time for the nest to empty.
If it's not helping the children either, the best way to be a good parent to your children is to be a good husband to their mother or a good wife to their father. Marriage must be primary. Mga kapatid, dapat maunawaan natin na ang pag-asawa, companionship requires that marriage be a primary relationship. Ito po'y pinaka-priority dapat, mga kapatid, in our human relationship. Pangalawa, companionship requires that marriage be a permanent relationship. It means, mga kapatid, your children are with you in the home a few years. Your partner is with you for life. Kaya nga, ibig sabihin sa banal na kasulatan, cleave means to cling to hold to, as bone to skin. It means to be glued to something. So when you get married, you're stuck. Mga kapatid. Kaya nga, ang sabi po na ating pumala po ni Jesus sa Matthew 19 verse 6. After Jesus quoted this verse, He added, "What therefore God has joined together, let no man separate." This means that the marriage relationship must be built primarily on commitment. Alam niyo, mga kapatid, pag ikaw po'y nag-aasawa na ikaw po'y hindi handa, pag ikaw po'y nag-aasawa na talagang hindi mature, delikado. No? This means that the marriage relationship must be built primarily on commitment, not on feelings of romantic love. Hindi lang nag-base doon sa feeling. Kasi marami kadalasan ngayon, tayo lang po'y na-in love dahil maganda. Pero nagsama na, nag-iba na ang pag-uugali, mga kapatid. Dahil nakatingin lamang doon lang sa kagandahan. Feeling lang ang kanya pong pagmamahal. Pero mga kapatid, marriage relationship must be built on primarily on commitment. Ibig sabihin, mga minamahal ko, marriage is a commitment of the will. It is a covenant before God. Ito po ang dapat nating tandaan, mga minahal kong mga kapatid. Lalo tigit sa ating pong mga kabataan na nagplano na mag-aasawa. Ang pag-aasawa, ito po ay isang commitment. Ito po ay hanggang kamatayan. No? Pangatlo, companionship requires that marriage be an exclusive relationship. Exclusive. It means only to his wife, not wives. Monogamy is God's design. One man, one woman for life. Hindi po marami, mga kapatid. Ang pag-asawa between lamang sa lalaki at sa babae. Hindi po sa maraming babae. Hindi po sa maraming lalaki. You have a new relationship with your wife. She is now your first priority in terms of human relationship. If you can't handle that, you are not mature enough for the demands of marriage, mga kapatid. So it means marriage requires, or companionship requires that marriage be an exclusive relationship. Hindi na po ito, mga kapatid, maghanap ng iba, kundi exclusive lamang sa inyo. Okay, sa inyong dalawa. Okay? Pang-apat, at ito pa ang panghuli, mga kapatid. Companionship requires that marriage be an intimate relationship. Ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 6 verse 16, one flesh emphasized the sexual union, and they shall become one flesh. Ibig sabihin, mga kapatid, by the sexual union is always more than just physical. There is a rational and emotional oneness as well. Most sexual problems in marriage stem from a failure to a total person intimacy. It means, sabi po dito, mga kapatid, sexual harmony must be built on the foundation of a primary, permanent, exclusive relationship that is growing in trust, openness, and oneness. God made us that way. Mga minahal ko,
Ibig sabihin, intimate relationship. Ibig sabihin, mga minamahal ko, if you remove sex from the context of the marriage commitment, you will experience a superficial sense of closeness. That's why in 1 Corinthians chapter 6 verse 16, Paul says that even when a man has sex with a prostitute, he becomes one flesh with her. But apart from the lifelong commitment of marriage, sex will never bring the satisfaction God designed it to give. Mga minahal kong mga kapatid, dapat ang pag-aasawa, companionship requires that marriage can be an intimate relationship. Okay? So, alam nyo, sin always hinders intimacy, even in marriage. Sabi nga po dito, as soon as Adam and Eve sinned, they recognized their nakedness and began to hide themselves not only from God but also from one another. While as fallen sinners, we can never experience what Adam and Eve knew with one another before the fall, to the extent that we deal with our sin before God and one another and grow in holiness. We will grow in personal intimacy. It takes constant work. Good marriages are not the result of luck in finding the right partner. They are the result of couples who work daily at walking openly and humbly before God and with each other. Tip number 1, isa sa mga tip, kung kayo po'y mag-aasawa, mga kabataan, piliin ninyo na ang inyo pong maging asawa ay mayroon pong takot sa Panginoon. Tapat sa Panginoon. Dahil pag ang tao ay nakilala ang Panginoon, pag ang siya ay malapit sa Panginoon, siya din po ay malapit sa iyo. The more na ang tao ay malapit sa Panginoon, the more closer you are, mga kapatid. Dahil mag-reflect ang pag-ibig ng Panginoon sa Kanya. Mga minamahal ko, dapat napakalaga. Sabi nga po sa isang mentor dati, nung ako po sa Taguig pa, pwede kayong magkamali sa korosyon ang iyong kinuha ngayon. Pwede kayong magkamali sa mga trabaho na kung saan-saan kayo ngayon. But huwag kayong magkamali sa pagpili kung sino ang maging asawa niyo. Ang sekreto, kung gusto niyo magkaroon ng mabuting asawa, mga kapatid, ilapit niyo sa Panginoon. Hilingin niyo sa Panginoon. Dahil pag ang Panginoon ang siyang magbigay, wala kang regret. Dahil pag galing sa Kanya, napakaganda at napakabuti ang isang asawa na bigay ng Panginoon. Mga kapatid, to conclude this topic, if you are single,